Ulit! Hi mga kabagis! It's me again, Gigel! Hi mga kabagis! It's me again, Elizabeth! And welcome back to my YouTube channel for today's video mga kabagis kat at dati ang nagbisita kanya may at dati lang kagayam nga naalam ni tatay gibantay ato ini nagdakkel kaslakwa kaslababoy ang parte kami baboy tata ato ini makaramang kami man baboy ato ini tata taramiden tayo ag minatamis ay nya ag minatamis tayo oran kanin tayo ito ang dagduman ta nagtakkel ato ini bisibisyon day ni ato na ang list ibagbagada na ang lit ato nanglit ka na atay sa mga kuha madimo nga na ang lit nagbanglo nga ron tata mga bisi gudbuan tayo nga rudan gudbuan tayo ti lang ati baboy yun ta kuhan niyo ta adat ta dyan kasaron Romantikaan tayo ato'y paggalit tayo ni ta no ato'y gamin baboy na pagkot habali ato'y nga baboy yung habali nagkatangam na di Visayas pa ato'y ni ago ikan tayo ti mantika na ta no nga may pagkot ato'y nga baboy na pagkot ato'y mantika wow! Naglutuan na tatay ni tatay. Hanang kinuwan ta pagkwati kutsilyo ang pagkwati imat ano nga napagkati. Ang nga makikitaw yung isa. So tata mga kabagis, napisin, agkako kami pa yan, rama namin naging pismutikwana. Nagsamit. Bata pa kami natin bakal natin. Kani ang medyo. Ate bukal gaya mga kabagis, iluto, iling tatakanon. Ang amin ate kwati lang ka, mamakan, wag ladyo ukes. Ta ko aja yun, nasakit ti karabukog, no kanam. Tigigil ka. Ano mo kita ti karaoke? Mga kabagis, agwagwa kami na alasin medyo bukal kun kwan, aji taba, aji lasagnan. Neta, noodle kanto mga kabagis. Ati bot aji kwana, aji tabang. Ilalasin meta no diretson talata mag agi kwati minatamisan kun kanina mga kabagis ta ano kwa mabiit. Ramanan tayo pa ta ano naimas no madi. Naimpis ti kwana ni naimpis. Ang manot to Maria. Ay. Nagimas. Gusto mo ko naman. Gusto mo lakas ang ako naman. Sinaw? Gusto mo? Lakas ako. Lakay mo na. Wala na balak ka niya bidila.
Kasi tagi ka niya mga kabagis. Ikas di mo lang niyo. Kasi na kita inyo. Ko kita indak. Iterator mo. Iterator mo. Tapos pisilam nga kasi dyan. Pisilam agita ba? Agita bunga. Gusto mo? Gusto mo? So, mga kabagis, ato di na himay-himay min ni Oji, na ikamiti bukol na, naisina pa yun. Katatay, matamis mga rudan mga kabagis. Datuin niya, ato yung mga kabagis kaninton, kaninda tatay numalam, paniso na gawar-gabor dati daga. Kasi papapudot kami ki danom ta, ikabil min to jay lang kan, kami tulad ta asukar na, tas kiwag-warang balin to, minatamisan ta isarunon to, magjibukulan. Ikabil tayo di kagudwang asukar mga kabagis, ano, bago tayo ikabil jay langka. Tapos, kiwar-kiwaran tayo lang ang mga kabagis hingga na maluto. Mga kabagis, lagyan din na ilagay na natin din yung yung buto. Kasi tapos nang naluto yung minatamis, kaya ilagay na natin yung buto. Ito may isang kaldero mangisit. yung lalaki. Lagyan na natin ng tubig. Tapos ipakulo. Tapos hintayin na lang natin kumulo. Lagyan pa natin ng asin para may may raman. Tapos kapag katapos ng kumulo, pwede nang kainin. So mag-order na. Mahantay yung aro din ti minatamis na ita naluto. Basila ti ka nagtana sakit ka rabukog ko. Hansam nga naluto. Basi lang ta. Kuwang ko kahit kinagado ato yung niya. Nagimas. Sino siya una mga kabaga. Nagangakatay purwak sa tangiwa mo. Nagsamit kaming launay mga kabayso nga madikayap na sakit ti karabukog ko bakag papaarawak ko. Wow. Kasla na durian. Matamis magi to mga kabagis ta no bumayag. Mo yung mati balayon. te kang kanang medyo na ba ta awan ti kwarta kami. Kung nagpud pwede ayam.
Ano dira? Ang kadet. Kaya. Gusto mo? Ah. Ah. Tapisin ka. Ah. Hello mga kabage, sa tatamang mga tayo nga rutikwan ni bukulon, tanaluton, ato, tas dapay dyan nabate, ato ini nagimas, dato yung nalingtan ni mga tayo nga ruta ano kwan maraman tayo. Mga ukis tayo nga rut mga kabagis, pagpasensyaan nyo ti ayam minta at nagbibidyo okay nagtagre. Kastoy ni mga kabagis nga naukpisan, kastoy mo ano madingan naukpisan ni mga kabagis makita yung mat. Kanin tayo nga road. Nagimas, puraw di unag na. So ano, dati lang kayo, ni bulbulong ti bukol, eding tayo ito nagimas. Dati mga tipalpas na ti video kung mga kabagis, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!